Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! And for today's video, mag-unbox tayo ng aking mga swimsuit to guys, dahil summer na ngayon, so nag-order lang ng swimsuit hindi para sa amin. Para sa amin na rin, pero syempre marami to, kaya ibibenta natin. So tatas na natin siya guys. Hindi nyo nakikita, wait lang. Ayan. So, titingnan na natin siya guys. Pero parang feeling ko magaganda talaga to. Hindi ka kasi makakapili ng design. Kasi nga, siya, bundle. Bundle ko siya dito. Bundle namin siya binili. Kaya hindi ka makakapag-decide sa anong design yung gusto mo. So, kung ano yung binigyan ni supplier, yun yung tatanggap mo. At kung ano din style ng kung 1 piece ba or 2 piece, yan. So, mix to guys. May 1 piece siguro to at saka 2 piece. Hindi tayo makapili kung anong size niya. May size lahat. Actually, pang second order ko na to. Yung iba is, yung una is malapit ang maubos. Konti na lang naiwan. So, kaya nag-order ako ulit. Kasi nga, summer na dito. Ito na yung uso ngayon. Yung mga resort, nag-ooperate na yung mga resort. Yung ibang resort, so marami nang naliligo. So, nakababoy wrap pa talaga. Nakikita ko na siya guys. So, yung brand dito is mix. Mix siya guys. Meron siya full yung maraming iba't ibang design, iba't ibang brand. Iba't ibang brand ito. Pero yung iba, walang brand, pero same quality lang siya guys. Kaya hindi kayo magsisisi. Tsaka, affordable lang. Tingnan mo. Diba, may Shin with love. So half bundle to guys. So 50 lang to, 50 pouch.
kung gusto mo ng marami. So, isang buong bundle is 100 pouch. Kasi mag-order na kayo, guys. So, ito guys, isa sa mga isang sample para sa sample ng Shein brand. Ayan guys. Gaganda. Gaganda guys. Super happy naman ako nito. Dahil summer na, syempre, magpapahuli ba kayo? Order na kayo guys. Parang ganito siya. Ito. Isa lang yun. Ito tube. 1 piece. Diba? Yung tela niya, tingnan mo. Lambot, tsaka napakalambot, tsaka yung makapal, malambot na, makapal pa. So, hindi ka talaga mag-worry kung baka babakas yung mga dyan sa baba natin. Large ata. Large. Yan. Yan, may pa-raffle. Tapos, high waist yung panty niya, diba? Feeling ko walang brand to. Wala siyang brand guys, pero same lang siya ng quality ng may mga brand. Yan. Diba? Makakapal din. Short ko. Maraming may inlove ito kasi yung iba, hinahanap sila ng high waist na panty. Kasi yung iba kasi hindi sila comfortable na nakikita yung duldul nila, diba? Kasi iba mayroong stretch mark. So, kaya naghahanap sila ng high waist na panty. Try natin ito. So, ayan guys. Diba? Naka-happy ko po. Ayan. Ayan guys. High waist din yung panty niya. O diba? Partner sila. Partner ng dalawa. So yung brand nito is ano ba ito basahin? BYU? Yan yung brand niya. So XL to. So marami kasing mga plus size na marami kasing mahanap ng ganito yung mga plus size. Very na to guys. So, thank you so much sa aking napakamagandang supplier nito. And sana maubos ko to para order na naman ako ulit sa iyo. Meron din tayong white guys. So mga gusto. Katulad siya ng ano ko.
ito, ano lang siya, tube. Yung sa shoulder, dito mo ilalagay. Ayan. So, ito. Parang siyang tube. Ay, tube lang talaga siya, guys. Yung size niya. Small yung size niya, guys. High waist na yung panty, diba? Diba? Ang cute nila. Parang bed ko to. Bili na kayo, guys. Vlog, unboxing / online selling. Hindi pala siya tube. Meron pala siyang, strap. Pwede din i-tube. Pwede mo din i-strap. Lagyan ng strap. So, double purpose. Yung skinny natin. Gaganda nila, guys. Promise. Meron sa full din na brand. Meron ding iba. Ito, one piece lang siya. Diba? Pero, sexy siya kasi nga, nakikita yung sa chan mo. One piece. So, sa mga gusto ng dyan, bili-bili na. I-visit nyo lang yung account ko, balik ko. I-visit nyo lang yung account ko sa Facebook, guys. Mag-post ako. Siguro, tomorrow, mag-post ako. Kung kaya kong picturean ito lahat ngayon, tomorrow ako mag-post. Ito din, one piece lang siya. Color gray. Ayan. Favorite color ko. Iba-ibang din. Small to, guys. Pero stitchable. Ayan. Parang siya, sleeveless, pero nakikita nyo. Sleeveless na may bra. Ayan. Pero pang swimming yung tela niya, ha. So, mga may baby dyan, okay na okay to sa inyo. At saka yung mga may stretch mark. Yung sleeveless siya na parang hanggang bewang, saka panty. Excited na akong pictorial nito. Siguro mamaya mag-picture na ako. Shout out sa mga magaganda kong suki dyan. Diba? Maraming magaganda dito, guys. Ito. Summer. Ano ba itong brand? Ayan. High waist din siya, guys. Diba? High waist. Large yung size mo. Kagaya ko ng kanina. Yung may siya. Dito mo ilalagay yung shoulder mo. May butas. Pero, ito yung brand mo. May foam na rin. Diba? Napakaganda niya. Excited na ako talaga. Sana maubos ko to. Bigas. Yan lang sa
piece or one piece para sa mga merong bilbil ko na customer. Kagaya ko, may bilbil ako. Hindi ko talaga kayang magsuot ng two piece. Kaya kung merong one piece or high waist na panty, mas maganda. Comfortable. Isa naman na pouch. Isa naman guys. Sa isang pouch at isang ano na guys. One piece. Diba? Ganda. Ganda. Sexy ng likod niya guys. Oh. Super excited talaga ako. Sure talaga kasi tube lang siya. Ayan. May phone na din. Tsaka ano ba? Ang cute. High waist din yung panty niya guys. Puro high waist to. Bait-bait naman ang supplier namin. Hindi niya ako in-scam. Hindi na siya scam. Ito daw scam. Ito, ano to? The full brand. Yan. The full. Oh, cute na guys. Tube, pwedeng tube, pwede din strap. Yan. May strap siya. Tapos, ganda talaga. Yan, yung panty na, sexy lang. Para sa mga picnic. Yan ang brand niya. Zephyr. So guys, that's all for today's vlog. Thank you so much for watching. And I hope sana bumili kayo. Huwag kayong mahiya mag-message sa account ko. Yan, yung Facebook account ko. Ayan. So, pwede kayong mag-message sa akin. At kung bibili kayo, sana naman damihan. Damihan nyo na guys. So, hindi ko na to i-open lahat kasi yung isa lang open ko lahat. Ito kasi napakarami niya. 50 pieces to lahat guys. So, hindi ko na muna siya i-open. Thank you so much as all for today's vlog. Don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. And please click the notification bell below para updated kayo sa i-vlog ko or sa mga ipag-a-unboxing kong product. And thank you guys. Bye-bye.